Sine Taui, Nata Etau Forschio Lamos, Pelagina Bella Metrable. Measure it. Okay, knee. Monsieur Beccagione nagawa ke which dalam kanila siya kanila electronics mas cuman ikay aklis sila kanila siya dalam ke bensin Kaya finapay pe falin mara kalun tawi la siya nang di siya kita dikasih ke onsko mafak mo online matlan guys ars bugin onsko ars bugin non bugin sih dalam dulu In resurrect malat, layla tintuka, metlayen na kewa, pray na silda in fatasaun, metlan. Read all that. Hey bro, bang eh. Je in Spanje dan kan je kiezen Brian.
Bilang mangalan. Ngayon na, pelin revival. Pinag-ngasiya ko sa nawang nagkututuwa sa online. Isig dito tol-tolo. Wasitker ni Kesingon on course 8. Kasi hindi ko sa patahapuritan alang si Peras na way ko. In fact, ko yun. Lain lang may kulog, inauliyak. Lain lang may kulog, inauliyak. Kuwas ko nang pulang na katriniri. Alam ka ang wits yung ginaman. Si Kimante at mo Ông sẽ mấy tiền thì nó bèo ông sẽ mấy tiền thì nó bèo xe thì để sắp ta có số xe nó cái gì để ra sẽ lại thì để nghe ra cái gì này es mà rồi cái về và đi ngồi mà tàn mỗi las cái xe
Nena din Aspana ke malong silanka. Din sista ay po ma sabi sa tiyan kung ikatoro. Pana ke machoy kaya na ke masulada. Asti ma sangaya pyo. Wadin sisa ay looking as the darkness in Christ. Pela karame pela kadin spema ye kacang April giờ kia cái điều lon xin Eric mà cái mới sang là sẽ应该是没嘢，哎那个先没得到服务。Svesen mo ingan in base ke magayuklan Christ. Ingan in base ke magayuklan Christ. Mereka nasin city kesa tapos was ngalu dari ni sini. Tapi mana dengan pensetarian Peter pas muslera saya maya. Esimus na sin may ma Catholic na inen Rome kaya siya na. Esiu na kayo ke mo din Kristiyanos sa pa mo losin Los Fincreo Iba mula los elud que jupen mas que pé mais e que mula los Ở nay sẽ vào đến về coi nghe trở ra về qua ngày mai với sẽ có lại cái bên sẽ mà los môn Christina. Về cô xin ngan là tin theo nghe los xin ngan là cô ipes ke kayo plan Christ. Tại về arulena yok ngan los ke vô ne lại về karen nghe Paling pat bidaran sin mat Christine nge. Selva pe mo in siwo na siwo smat fin kas kudu. Line kos kejipen kos fast good price. Carmen mai nge pa ngon mula na lon card on in kos on fos. Sa katay na may Fin kayo, kleda siya make, katena make, akmas, kabusapas, kokanang sa masa. In fact, may Christine, Nimet ko may fin as may saya back kain makudut kelos. Los India may kendai los may Christine panang may back makudut na kelos.
Ilos inanganda, ilos eken in Christ. kung saan sila? In fact, mo, pwede na nun ko at parang may sa esok na sin may wo, inanon ko yak me. In fact, palay, kaya sa matye, lalay ko ni in Christ, ilo si pagkamo lalos kay Pesin. Sa in fact, mo, mỗi ngày lúc sợ kayo, may din pa niya ma, long silang kap na si Rosi na pati Rosin, si Kale ni na mawo, si Fena, si Rosam na sin ka. Sa Orelos le yang ulay lalal, pinpede na kayo ba? Kaya sa pa, oy ba na nasa siya ngayon? Còn in trẻ mà nó cái bị rồi và nó có in trẻ sang mình có in trẻ in dạy nó rồi màu bồ in phát cho quân Christ mình phải mà lên cả đến lòng xe có tin ito là ulit malas có tin na có tin sang có yes na có na singkat rama na koy mà lên cả đến lòng xe em na kayo makakat kontak at lên cả tuổi cả tin ra mai ni ko yes na kon hamang maglutid mo na xe iti ka pero ada ko le ko palakin tari may act kayo yang kisipay tari klalos kay Christ na sinyo ni ka tinte sa ngayon kasi sinarama ko na siya kay Christ. Ako din kami ni Nana ito yung pangamalang sa iyo. Si Besa nag-iwensan pa tabukyan mangkulo. Tabukyan mangkulo. Morita nashin Ezekiel saktas ngalan coach, posti nag-iyan. Ezekiel singalan coach, posti nag-iyan. Morita tako na sirshke, poshayin ka at palat na shamsham natil Ezekiel, inagiya ako nagimaya tanorit masuwas kasi suwas lalos. Impense ke talita din Israel orit makin soldier si matak mo nine etata pang lapret mukol usin talin nadalos isla. Kada lorela pa siya dinakalan nila mayakan siwas was lalos epepalok na sinkay siye epalok na sinkay siye ke kuy lalos si Pena Atie Agos, kasi Agos lang may nata lalos. Talib etie small mapatat kirela wawalad may nata lalos. Kalus lagi mawal ko na usted lalos. Kita sa masakan matulog. Buke anak ke santo nalayo ko. Pwede na gelo simbe. Siya na gelo mundo. Kasi para ilante ki siya ta matan kache. Di mau te sikat na sin. Kahit masikat na gana no. Kayo manas lang.
Hindi sa ulan, may karot lang. Elos tuwi nila po todo na yun. Wayan may sama-sama niya. Elos hari lang alam dun, ikan din masikat na sila. Devi na tuwi lalal pamilya. Lain kata mo na. Devi dapat magduklat, maray laro na push niya. Injevo mo elos makuduklalos na manas na selos sa makuduklalos talaga na. Michael eh. Svensk människa för att jag kan må. Att svåra sig sin biggest process. Ashin kelakia on was person na kasi nga. Mariting natalan Paul na sin wetanan ng pinagkelakia elosin akarin ni akesha at svåra sig sin que makulo que não será que quer escuchar. Ele assim, orang narik mau lalu sa, India tuntun, India, kampai narik malalu sasin, narik masanya. Ele assim, sama shiro ele assim sang kashalos, kaya tak lalos. Ele assim dia pe, kiki ke, mai lo será, ele assim Elos tinaraoy elos akpanyena masak lang guys ke launsin. Katfin kayat na sin may lanan ko ni. Katin tiye tatolay na raw wala sin may sanya. Mawala ka makataraw katasaksyan ke wala naman ka. Svensk saraptan är vakma, liye makuduklom sifena med. Liye makuduklom sifena med. Kukkasnean medoikars, fastien nige angars. Madudilan lem Jesus painge, madudisenge in fact ma indudige nanan galas masinsiye. In fact ma tjena wo kadin nanan ga matwiyesh. Isben tjemalas in nanan ga mai. Amahalan mengal. Siren inay matagananan ga and pensing mana dewa magat nanan ga mai ke karakudu Eta kataw ya elain God intensi. Elain bevat mo kadin cheliye kadin chelan ka kadin chasham din makuduklan may wish. May sap makuduk mars yerosha yok dikina mars yerosa. Ay ngayon at pinakulain Prakatena mga akudok ke kaksiyesiye, lalaga din tuwi si Fernandie katmit na anakat suos, anakat nes mitigi kataraw. May diwo si bibad ka na es makinyekot, akayekot ke mungulin kwensa plasya. Ese manager
Ken nga siya ulan east side. Siya nga dahil nga gusto na nalita. Issaid insaname onsukum. I know east side. Wow. Red man. Now east kat bapa kedai wheel. Asa William lah. Asa William macam ni east side.
Kalau mawala kiyon kaya los may kaisailan. Pero pelinakataye, tasyo metiki nga orakataye totolog ke svetlak noy ko ngalon si sanggulo kaksigat ke maulog kingako pa inwita fela kasta ke bensingi. Ngalon si bepay mit kol one church malidawi kaswasok na kayo masok community lasyo. Laki alu kakip ke malan masaya na alu. Ano kaya fact made that si Bessie kakas school there's no way go fact ko ini. Layla mo kulu inaulia. Layla mo kulu inaulia. Akalan ke lakus long katoshik ya alumen para ke seni school alay ko di kalan tangay ngon anda fela ngamaklog ke si Bessie. Wala ke makatuti karidi ke matan malana na oy ko mola di sigyel fanyang na ke shawl mit Israel. Ye kokolan Babylonia kato ko siya Nebuchadnezzar. Kalam dash feeling siya tolu ka wife tolu by los chamram giniye. Tasok to fellas no ikot patatyang naki masyak tolu ngayon. Pagkalam ke ye love ko ay ngalon gosh midli Christ. Kasi siben magulit lalos Maritas mitenya sityak ke show ak tolu lan maton felisay. Pagkalam ke Shushulan God as in Ezekiel Thailand wait son kanang ikas lang ang may kalam ni ginagikas ko siya. In fact, mga watchmen simple watch whether you're men or women. Mamaya ko naman sa plan Ezekiel ini nagi army niya plan matantel kipel somla. Elo sa filiye Mekse lights na ke city ako and selosa. Sipayan pa finish with lokal ke los diye. Elo tsuin sa akala ye. Nasin may kimatan ka lalo sa indukle ko kaya nga liki may force kaya nga. Pasipin ko naman sa lalising gilingin. Kada shoes niya, Thailand suite kita sensin kin ma kuluk lalos niya, yelos kain for laliki, and kain para mawo ka-fashion in Christ. Eking mit saan say, Ezekiel inanay tapalakasin sensin kaya yun nasin may tlan, paano ikadol sa akin nasin. Kaya kawangin lais la kaya gol lagi sablan kap na siligin. Siyempre ka na si komisini. Kaya fakat lasyo, enak dente, lais la ifalang lagi makatpalang mo akin suwi ko at kakisiwag yan. Enak yung kayo nagkaslan ka. Akin lang biyabay marita la, etin siya siya kaya yung may talingi, patakoy at lagi sa school e may ito na siya, di ba kifin siya ikle, and siya siya misa lalos, e may ito na siya. Papalang kay side si saya na. Kung pinasiya na siya may pilugin for la, e los siya, misa lalos, mana na siya los siya. Sa pizzeria pa, yang akong ko ingmat sapse, ka washman se, kipel kasi niya. Mutsaan Safety nga man ko, ama wang na pa ilogin niya. Tasok to, nga kung may kalam na pa ikastan ko, hindi tataf, mamay tataf lang.
pagkalan ke saplan God na siya pagkalan ke pagmanata siya at siya dui insu ang mohon pinkastan God may san bay si kasha in sa talay putoto me kofulok ka na sinlan God at siya for siya mamalig malan may kulog sa iya ay lito ay kasha siya inauliyak adalah merita fact mo responsibility yang malah isikir tapi sige ngakong laban narayan na si Mwed Puyes ada yung fact nga at siya inan for fact ng mga Mwed Puyes akatin kasulo si Pototome na yung ito when kalit siya naman ka iti orang naman kalal kimakulog ko maular somla ka Agustin tasok ka Agustin las miseni paano rin naman kalal faam na kin paano kita kaya diyalu sa skule kung pinwo karte naman ka siya walang miseni ito ng prelang kulog sin wang naspen mawo na kuwamarana papanante kung pinkulog karte sila na naman yung eggle, pangan mo yung siya na suma, kumikita na fauna din. Layla o liyang klasa yung baye, si was, ay siya tapaluho, in matana in Christ. Pinakitin peti church si, pati nila nanak manas na selos, siya o liyang, liki makaluglalos, ay nagkisikyan kay, luklaw ng tolu, posam ng tolu. Church of God in Christ, we might believe si Mom. Hindi pa na siya, siya naman na Christ and he said, in fact na siya mo, Eli said, never will in paradise. So, amo marito naman, hindi ka sige na, hindi ka hindi yan naman kumakuluglan mo yun. Ay ito yung kasulos, inauliya, ay we ace mo nila mag-got message. Sir Arshin, pero na kayo manulak ko, inchilela, kung may ace, ako may tiyan. Ang mga pangatapos lalak kumalit dito, hingin na Belen Preston ay basta. Ulang malap kibelak de, Michelle natin yung Warren going out gat ka kibel sini, pakla tas todo kibel sini. Masamet, and we go sakin gat ke maulak, umaular na kayo. Kalau si basta mage, usia lalos ngan lalos ke balini. And by when we go ars in ars in we got sakin gat, ke wala na lang ma konkat karangin kat kan siun lensene lensapat. Wangin fakyo kwa aladong imamet kol alo kalong wiksa ala na tabula kat kalin ke wala magkulog inauliyak ala pual na sirs kadim tipse kasan ka tangan ka dan auliyak Wangin fakyo ko ngalengan langa super low at nuwala na yan and we ko was kanta rang ngalengan pinit tiang lalot ay tagay taban manasra wan sang la elase mongala nasi and we fakat tasfa masih sudah Alayo kinanlak langars in church ini in we go kasakin ka ke mulas na dewa
Kumamalak ma siya keon ton malu ke bukinonan fosse. Unton malu kumamalak ke bawah. Thank you, Raymond. Thank you, Mein Wiebe Golalu, Brana Kawasa Masomlan, Ispelan Gaxin Gatke, Molak, Masebe, Einagalen Goskawa, Dagerun church leaders / our pastors, Divesta, Diginisis, Digi, Elos Nagawasa Mashin Loma, Moit Mada, Moit Fosh, Vinne, Moit Go Digaskata, U, Agiagalen Goske Bensegi, Vinne. Person Masha Meda, Abelin Gongibel Sini. Kuloki Golalu, Ale Taoyak, Enon Shui Malalaki, Garden 7 Nabel Wash, but Nagobalabin Guide Man on Ucha, Wheelscast Mo like Ibensi. But I should see Gimalutu Lasha, but Luke should be a casting a watchman. Something is coming. Mana kuluk by Ezekiel. In the Old Testament, God used Ezekiel to warn his people. Na long si singwe makatagalin na si God katagalin kaya God kiben sa inyo. Magat may dalay na din sa uke. Fagya wala na kung siya may kuluk. Bang masukun for la. May lutut la siya fa mo. Makuluk meda. God lemol gan na. When does God ever forget anything? Ludigat la fin siya may kuluk. Sangin siya lao liyak. God lemol gan na makuluk. Molom silong medan. Mol gan la. Fagyawo ni na iye. Pangay God sila siya. God na manaski ma. Nagaywa ma. Kadashke ke mo lash fin fencing. Malutut la siya daga na sin may dalal fungi. May tinalal fungi. Indaga kaya God. Kaya God ki mga kadashke ke mo singin. Kad lup siya kya lumeda. Kya singaw liyak. For siya siya fa. Ifong pe. Long si siya. Ifong pe. Nak manas na sin may say ifong pe. Kad may talal fungi. Ano kya man gimain ni. Ngon si Ashirosh ngay. Ngon nice na singin. Ito lang. Katarama mo. Il siya kuluk na na. Kampar. Il na kampar na yung Old Testament na ni Musing. Takadilak ka lang may kimalutut la siya. Baka may chusing at kipenso. In morning may ngay. Mise. Not just dead. Mise mabatbat. We see in the Greek New Testament, who's the watchman now? The author in Hebrews 13. Fact na sinbay balaan for me, submit to your leaders. Lupshe may kolashne. They're responsible for all the souls that are in their congregation.
E finne parents na kayo sa mga sinlomong. Mana pa sila finlik sila ta sa makulog sa pala kadmus na na. Pangay mga dinanakya lang nila panlong sila. Finga dito. May talan fong ilash. Dash makulog si kadin si palay plong. Why not kadlong yung malulud la siya nga. To point it out. Hindi siya nga in fact. Kaya small la. Kadlong yan China. Bang na sin. Ikay. Ifo. In the midst. Kifash-lash may palay fong yi. Ashpen si Masi takana sish inwak prenanaklash in jangamay si Marabaluk. Joanal jangamay iya may inni se. Flok magi mga fakim daw akin siyam-siyam logo. Fadlan ako dinakilin lapat lang silang kat na sish. Fagyami siya niya kag matawag long Jesus still in Christ. Laila ka dito, mohal ka na main niya. Kat na kayo casting a responsibility. Finne ke molin na lang fong ilash. Finne molin sel lash. Inbay your brother, your sister, your uncle, your niece, kung siya magtalaan kung ikong sige, kung fakak, akong gasin siya kung ipalalsun na ikle, marita ka lang na siya. As a believer, this is our duty, our responsibility. Pag kita tanin ikle, ta shota, wala kayo marita siya ka lang yan. God is in control. We could only do so much. Pag-emerit lang rin dito, kadin fakak kikas mong lang. Ako ki marita sa matagal na kaya si Pera ki mong lak. Ako lang nakanwi. Mat nagawa sa machine law mo in iskas mong lang. Inak kaya mong lang siya fencing. Ang mga pangayaga tayo todo lang, kulabak sigin ka. Kulo thanking you for Law President David, travelan ng mo, mananakla siya. Kulo yok na si Bet Kolalu, kaya mamanagalan sa inyo responsibility, mamanagalan sa inyo. Pero si Metal Rosh, makakulit na lang pa kay Kulan sa Kikaka. Nanglamala. Abin doon, may kadasyon na long time we we've katashike. Ang anak na metropolis bed, we might be able to best taking speaking with nada na gawa, akalin pe might force leadership mawigan, yok na mto na lo, akalin pe might sa jaman masters isay lomal lang kaya sa mo. Magunel with balance and inflow on all those pe na yun ka, those in kain. Es polel. Tawag yan follow restoration na rin ka. Kipel siya nga. Upere masilay nga na hindi magkaya na. Vindirela point pa mo na. Ising aspe mga ganap ko. Inuwi fakak ki KOSRAEAN. Mga kumara mga kung fakla na. Hindi sila siya. Fakla na. Share the word. Relay the message. Na kung siliyan ang valid. Matakuan malang ka, malang control ng kimangan. Araw mo kayo na ifakay, pamen malang kayo control. Kapin kayo, siya klaivo katakaw misingi pa, pilit misingi, lena file na nagipela, kasi beloan nagiakbak lang itawi. Ang asik, meron na kaya siya usum lang ng misingi, yung anuan nagimrit siya niya. Incar ng nakmaklo ni tao. Incar ng itawang members in dito file isitala. Kaya mangan kayo kay pelan bel na lalisingan na misingi. Kasi kaya we might call, might collapse up na kayo kay committee lang tao. Yan ang aspe tao.
Silver de Jubat Kalay de Mokaden, Ma Kuminjin Galen Gondero, Commentita was the gate I was here. Come the Num Shroy Pet, Manimka, Come the Sismo, or Malingan in tobacco, Come the Malingan Ondoka, trucks, Magana Kuliki and Nakulom, Namanu. Come the Ashid money, no gambling. Saya mapas pesaya ke moral laws like that. Silbe sabat mangan kewa. If you're a member of Tisa town members, whether you're young or kumnato, bangan mo kung dero katamam dero. Apa na yang falake, kuvin bala mo kung tafay lagi mangan ka aske. Kuvin no wala mapagum, wala ka kung kwentawi aki. When Toktan, siya kinanak manas, kung medyoarala na, kung naman mong lalang, hindi na tulukita ako siya. Walida na tagalaw, responsibility, kat na kayo, manifa ka ang mga wetkola ni tao. If in a church, malas na kayo pa, responsibility. Kava siya, wet alam ni siya, siya. Wet siya, wala yung ginawa ni Fata. Kulong malam yung ginawa natin. Katlong sila login na mata na fitness ka, layas ka to, kinamanal na siya. Katlong sila. Ale, takawon na siya. Mayam na yung church. Ba't siya ang infa? Ngayon, kunayat mapaya, finarsyo. Rek makin, makadesot na siya. Kaya malaki ka. Sipen siya yun, siyem lom ko siya. Bella ni Daud.
Kalau mga na west side, kuwasan na mo ulit yung una. Besi nga dalan patanalo. Kinawa ngayon, palinsang. Global na binayo first. Bitida sa si alular ni Berlin Lane, along sa isang tulog ni gas, kawon, kagay na mato yung sagdang na maduduto. Patuloy ni Berlin Lane, apat na Martin Shaw, Elos all the way. Raymond, so they could take you the machine and not necessarily the class. When I got not necessarily the check will get in my I said Fellows, Amen. Hello, God. Beloved Misa, då get the good last, vi vill ha fått det, och den lars ju något av att jag börjar sjunga, och då blir Misa, och det är man. Molla fintella,